Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon, mag-topic tayo regarding ng whistle sound sa MIUI 125. So before we go to the problem na sa whistle natin sa mga MIUI 125, so pag-usapan muna natin ano yung mga pisa nito. So ito, ipapakita ko sa inyo. So ito yung MIUI 125 parts catalog. So ito nasa figure 13. Figure 13 transmission. So ito yung mga parts inside the transmission area sa motor natin. Parang nasa gilid lang ito ng CVT. So ito yung mga pisa. So makita natin dito yung mga lahat ng mga parts. So importante talaga itong mga part number na ito sa ating transmission. If ever meron tayong i-replace na mga parts, ito yung makakatulong sa atin paano hanapin ito. So sa topic natin sa whistle sound, so dito tayo maghanap o magpalit ng pisa ng parts para yung problema natin masolusyonan natin. Kasi itong whistle sound parang itong mahirap hanapin itong whistle sound kasi based sa aking pagsusuri sa pag-check ng mga comments sa mga comments ng mga ibang tao, sabi nila para sa belt ba, nasa belt, pwede din nasa belt, pwede din na nandun sa bell, tsaka clutch assembly, clutch shoe, pwede din sa may doon sa part na may washer or any other problems na or opinions ng mga tao na nakaranas nito. But for me, yung whistle sound parang how can describe it? So describe na natin yung whistle sound. Yung whistle sound parang for me sa ranas ko ng whistle sound, para ding itong para akong nag-throttle. Nag-throttle ako sa motor ko, umabot ito ng mga 30 to 40 kph. 30 to 40 kph, doon maririnig ko sa helmet ko parang merong naroon habang bibilisan ko, yung sound din bumibilis. So yun naririnig ko ito everyday kasi papasok ako ng trabaho, papauwi ako ng bahay, narinig ko itong whistle sound. So paano natin masolusyonan ito? So dito tayo maghahanap ng mga solusyon kasi problem ng whistle sound. So ang problem ng whistle sound kasi main problem maybe is napasukan ito ng tubig, napasukan ng gearbox natin ng tubig. Kasi ayon sa history ko, dumaan ako sa may baha tapos yung tubig sa baha pumasok ito sa ito, pakita ko sa inyo pumasok ito sa airbox natin or parang sa airbox, air filter. So hanapin ko dito sa catalog yung airbox.
So ito, nahanap ko yung airbox ng motor. So nasa figure 7 ito intake. So yung paano pumasok yung tubig sa gearbox natin. So first, ito dito, makikita nyo dito, ito yung cover ng airbox natin, may filter, tapos ito yung ano tawag ito, parang anong number ito, 19. So 19, ang tawag dito is air cleaner. Ito yung air cleaner case. So air cleaner case, so ito yung mga assembly, dalawa, para ito dudaan yung hangin papasok sa throttle. Meron din itong breather papunta din dito sa airbox. So back to the topic, yung tubig papasok dito, ito parang merong vacuum kasi dito, papasok pa loob. So dito dadaan yung tubig, either papasok, meron ding possibility papasok dito yung tubig at dito yung dadaan yung tubig, dito sa may gilid, dito pasok dito sa may hose, or dito pala yun, pasok yung dito sa may hose papunta sa gearbox. So parang yung tubig papasok dito sa air filter, tapos ito dadaan dito sa air, parang air damper papunta sa gearbox. So yun, doon papasok yung tubig, at yung tubig papasok, mahalo sa gear oil natin. Ito paglabas na gear oil natin, parang itong chocolate na, choco sabi sa kanila, sa iba choco na may gatas. So yun, possible yung tubig umiikot habang tayo nagto-throttle, umiikot na dito yung tubig, nasisira na yung mga gears natin, ito or itong bearing masisira din, ito or ito masisira, ito possible, ito masisira, ito tsaka ito. So parang nawawala yung oil na para ma-prevent ang friction sa dito at saka dito. So maybe possible nagwi-whistle kasi dito yung cause ito. So wala na masyadong may friction, may spacing na ito, yung dalawa, or itong dalawa, parang may spacing na itong dalawa, hindi parang masyadong how to explain, parang malayo na sila, dikit na, parang lumalayo na yung dikit sa kanila, may spacing na talaga, napupudpud yung metal. So ayun, para yun sa palagay ko, para sa akin itong tatlo yung cause, pero hindi ako magkapalagay. Binilhan ko ito lahat, binago ko na lang ito, nagpalit ako ng bago na mga genuine, at pina-replace ko yung mga old ko na mga transmission tsaka bearing tsaka oil seal dito sa transmission ko. So yun, meron akong video i-represent paano yung parang pag disassemble at pag assemble ng mga gearings nito. So ito, i-play ko na.
Okay, gunita na akong solo na. Di bagang gamit din. Hop, hop, hop. Isa. Hop, isa. Punta tanan sa naari sa katalog. Mau 6303. 03. Wala. 6203. Ano yung sarya? Bayo rin. Ano din? Ano? So guys, ito yung mga old parts ko, old transmission. So ito yung number 9, primary drive gear. Meron itong 16 na ngipin. Tsaka may kasama itong bearing. So tingnan niyo mabuti, yan na yung itsura ng aking old na primary drive gear. Kayo na lang mag-check at kayo sa anong opinion nyo na lang ito. Ito yung number 3. Ito yung axle, drive axle. Ito yung para sa connected ito sa mags natin. Mag wheels o rims. Ito naman, ito yung number 1, main axle. Meron siyang 12 na ngipin tsaka 15 na ngipin.
12T-50T. Ito yung main axle comp. Makita nyo, parang goods na yan. Goods pa rin, pero sa akin, nalitan ko na lang bang bago. So ito yung number 4. Ito yung first wheel gear. Meron siyang 39 na ngipin. So ito yung old natin ha. So try natin i-focus anong itsura na ito. Ano sa palagay nyo? So sinsya lang po sa backup sa mga ingay sa likod ko. Ito yung mga pets ko kasi. So tingnan nyo mabuti yung mga ngipin ng gear at first gear. So ito yung mga bearing natin. Yung mga bearing natin. So parang kita nyo naman merong rust na ito, brownish na color, tsaka yung sa gilid niya parang merong mga gas na. So stock pa ito. So ito yung mga stock natin ng mga bearing. Tagal na, parang yung odo ko 25k plus na. Dapat palitan din ito para maayos din. So pero masama din pala kasi na-damage ito sa tubig. So ito, nakita nyo yung bearing. Nakita nyo, meron ng mga damage, scars. So ito yung mga oil seal. Kasama ito ng mga drives natin. So tingin nyo okay pa man. So tingin ko okay pa ito. Pero for sure, pinalitan ko na lang ng bago. Okay pa itong mga oil seal ko. So wala pa siyang signs na sira. So ito yung maybe the possible top 1 issue or problem bakit mag-whistle yung motor natin kapag nata-throttle tayo na 30 to 40 kph or more. Ito yung nakakairitang whistle. So kaya sa inyo, sa palagay nyo, sa opinion nyo, ito yung nagkakos ng whistle sound. Ano sa tingin nyo mga ka-viewers natin? So comment lang down below, follow and subscribe. So guys, regarding sa issue ng whistle sound, na-solve na yung sa motor ko, pinitilan ng bago. So as I check, okay na, wala nang whistle sound. So 100% nawala yung whistle sound pagpalit ng mga bagong kumpisa. So yun, thanks for watching.